Milk. Ito. Try natin to. Hello mga Shy! It's Megan Junasha Bisaya and welcome back dito sa aking YouTube channel. At kung ikaw ay bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe na and click the bell button para ikaw updated sa mga videos ko. So ngayon mga Shy is Tuesday. Bukas is duty ko na. Ngayon ang last day ng off namin. So ngayon mga Shy, first time kong mamili sa Kamsa-Kamsa Pampasalubong. Let's go! Ilan ang mabibili natin sa halagang 500 SAR. 500 SAR lang ang budget natin sa ngayon mga Shy kasi kinapos tayo ng budget. So, let's go kung ilan ang mabibili natin. Ito na yung 5 savings mga Shy. Tingnan natin. Pasok na tayo dito. Sabi nila mga Shy, 575 lang daw lahat ng ano dito. Try natin. Doon tayo sa una magsimula. May mga tea. Pero hindi man ito yung pinunta ko dito. Mga chocolate man yung pinunta ko dito. Hanapin natin yung mga chocolate mga Shy. Start. Four, 6, 8, 10. Try natin ito. Oh. Lumayra mga Shy. Hindi na siguro na. Tula. Ilan? Tadi. Tula. Kung kasyabal yung budget natin, malalaman. Quick. Try lang. Hindi na ako nakabili ng Toblerone mga Shy kay naubusan daw sila. Sayang. Ganito kalami yung nabili ko mga Shy, pero tingnan natin kung aabot ng 500 or sobra ng 500 sa. Actually marami pa. Kaso budget yung inaano natin. So ayun mga Shy, tapos na ako niya nakapili mga Shy. Titingnan natin kung aabot ba ng 500 or sobra ba ng 500 yung napili ko mga Shy. Actually, walang Toblerone dyan mga Shy kasi tinanong ko na ubusan daw sila mga Shy. So siguro sa next time bibili ako ng Toblerone sa Kamsa-Kamsa na. Kasi sa Kamsa-Kamsa sana ako bibili mga Shy, kaso mas mura daw dyan sa 5 savings kaya tinry ko mga Shy. So ayun, so ang naging total is 471 SAR mga Shy. Fights na, at least hindi sumobra sa 500. Marami na akong nabili mga Shy. Okay na yan mga Shy, pampasalubong. Alright, bali mga Shy, lahat ng napili ko, so nagkakahalaga ng 470 plus SAR. So hindi umabot sa 500 mga Shy. So ayan, nagkasya yung budget natin mga Shy. Yan yung nabili ko. Yan. Marami ka na palang mabili ng ano dito sa 5 savings mga Shy. Mura lang siya. So sa mga nagbabalak dyan na magpabagahe sa 5 savings na kayo, dito kayo pupunta kasi mura lang, lahat is 5 lang, 5.75. So balik na kaagad tayo mga Shy kasi mag-ano pa ako, i-arrange ko pa to sa kuan.
Nakarating na ako sa villa niyan mga shy. Sabi ko kay Baba, tulungan mo ako. Tinulungan niya naman ako pero hanggang dyan lang. Pero okay lang. Ako lang ang dadala papunta sa taas. Ganyan kahirap mga shy. Aray, kabugat na siya. So ayan mga shy, diniretso ko na kaagad mga shy sa carton. Bulilit yung nilalagyan ko mga shy kasi puno na yung binili ko dati mga shy na jumbo. At saka sa Emirates nga pala mga shy, pag bibili ka ng jumbo or any carton, jumbo, medium, large, tapos pagsabayan mo ng bulilit mga shy, free of shipping nga pala mga shy, walang charge. So ngayon ko lang yan nalaman mga shy. So yan, kaya bumili ako ng bulilit mga shy kasi para free yung shipping ko mga shy, o diba? Mindset ba? Mindset. So ayan mga shy, in-arrange ko na yan lahat at sana magkasya to mga shy. Bale yung pinamili ko mga shy na 471 star, hindi pala siya kasya sa maliit na box kasi dalawang box ang kinuha ko, yung malaki tsaka maliit, para free shipping siya. Meron pa, puno na siya. So sa isang box ko na lang ilagay. Yung final na packaging tape nga pala mga shy, binigay yan ng Emirates mga shy. May free sila na ibibigay every 1 box mga shy. Kaya marami silang binigay sa akin kasi 3 box yung binili ko mga shy. Tapos ayan, nilagyan ko na yung bulilit mga shy tsaka itong jumbo. Yan pa lang ang nalagyan ko mga shy. Yan yung iuna ko mga shy na ipapadala kasi yan pa ang nalalagyan ko mga shy. So kumbaga final coating na yan mga shy na tape para ready to pick up. Kaya uulitin ko mga shy, pag bibili kayo ng any box, isang box na jumbo or large, medium ba yan, bili din kayo ng bulilit para free yung shipping ninyo sa mga OFW dyan na magpapabagahe. Thank you. At syempre mga shy, after nyong mag-tape, so wag nyong kalimutan lagyan ng pangalan ng papadalhan nyo, number, cellphone number, full address, at lagyan nyo ng Philippines. Ako nakalimutan kung lagyan yan, lagyan ng Philippines, at number, code number 8400 sa amin. So yung James po ay pangalan ng kapatid ko kasi busy parati yung mama ko, kaya yung kapatid ko na lang yung ilagay ko dyan. So fights na yan, basta matakpan lang yung pangalan mga shy, lagyan nyo sa taas, lagyan nyo din dyan sa both sides mga shy, fights na yan. So hindi man nagkasya mga shy sa binili kong karton na yung sa bulilit mga shy, so nilagay ko na lang din yung iba mga shy sa medium na size na ko mga shy, maleta. So kasya din naman dyan mga shy, at kulang pa nga, bibili pa ako ng chocolate mga shy, pangdagdag dyan para mapuno talaga siya sa other side yung mga sa shy. Carton mga shy, nakalagay sa carton na mga chocolates tinatanggal ko po mga shy para less space siya mga shy. So ayan, marami siyang nailalagay mga shy, tinransfer ko siya sa kabila kasi masisealed siya. So hanggang dito na lang mga shy, sana may natutunan kayo mga shy, at God bless you all. Thank you for watching. Bye.